Ilang Is taon ka na ba ngayon? 23 po. Kasi po nag-board po kami sa kanila, sa bahay nila. Ang alam po nung mama ko, nag-board lang po kami sa kanila. Hindi po alam na may nangyayari na po ganun. Nabuntis po ako. Paano ba kayo nagkakilala nito? Dahil lang ba doon? Dahil sa pag-board mo? Yung kapatid po ni mama na panganay, yung asawa po nun, kapatid po ng mama niya, tita niya po. Nireklamo mo siya dahil nagkakapit siya. Kailan ba Opo, ito? dahil hindi po siya nagbibigay ng tamang Sustento. Kailan ba kayo naniwalay? 2012 po. Bakit ba naniwalay pa? Nag-start po yung kapatid ko, pero hindi po ako yung Ang sir. may ng pera. Tapos ginagawa po akong taong-tauhan po ng pamilya nila. Ganun po, wala pong qualification. Kahit nung bata pa po ako, hindi ko po alam. May trabaho ba itong si John Ross? Iman po siya. Siman siya. Official na ba siya or di ba? Electrician. Electrician siya. Abroad din. Opo. Ikaw, may trabaho ka ba, Marian? Estudyante po ako, pinagpatuloy ko po yung pag-aaral. Pag-aaral pa kayo. Nung nag-ulit po ako, lagi po ako nung nagkakasakit, kaya po nag-stop po ako sa pag-aaral. Paano mo nalaman na nagkakabit siya? Guardian ko po ngayon, pastor po siya, yung miyembro po nun yung naging babae po nung asawa ko. Ano nangyari? Nagkakapagyan sila ng loob. Opo, sir. Nakatira ba sila ngayon sa isang bahay? Hindi po kasi po nag-a-abroad po nung asawa ko. Pero pag umuwi siya,